tayo ang ating mga ingredients is yung chicken. Yung chicken ko kasi is ano pa siya, matigas pa siya, pinapalambot ko pa. So, ang ating, ano ba tawag dito? Green peas? Hindi ito green peas eh. Basta ito siya. Yung carrots, yung konnyaku natin, and then yung bamboo, yung ano natin, yung taro gabi, and then yung renkon is ano, lotus root, yun, and then yung ating shitake mushroom, and then yung tofu natin, fried tofu. So start na tayo maghiwa, guys. Let's go! Di ba? Yung mga ano ng mga hapon. Cute na. Enjoy ako. Pang isang barangay na naman tong aking ginagawa. Instant, di ba? Bamboo is nakahiwa na yan, so itatabi ko na lang. Kasi itong aking gabi is boiled na ata. Ang boiled na ata to, parang half cook siya. Half cook ba? Tama ba ako? Boiled na siya, so pang last na lang natin yung ilalagay. Dami naman pala nito.
guys, lalagay ko muna yung sesame oil. Natin ang ating chicken. Ilagay na natin ang ating lettuce leaf. Then, ating salt. Water. Ayan guys. I-ano ko na, ilalagyan ko na siya ng soy sauce and then mirin at saka yung sugar. So, this is the mirin. Sugar din siya. So, pangpatamis rin to siya guys. Then, ang ating sugar. Guys, italagay na natin ang ating bamboo. Mayroon ko pa na natira. Taro. Ayan guys, ilalagay ko na ito ang aking small piece. So, haluin lang natin ng konti at pwede na to kainin pala. Kita nyo, gumanda na yung kulay. May kulay green. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어